guys! Ayan, welcome back sa ating channel. So for this video, nandito po tayo sa aming bahay. Munting sari-sari store sa aming bahay. Update ko po kayo guys. Kasi ang dami naming paninda. Sari-sari store po ito guys, no? So dun po kami mangungumpra dun sa ano dun, no? Kasi mura po doon yung mga bilihin doon, no? Iba't iba po yung daily needs lang po yung binibili natin. So yun nga guys, yung sabihin ko sa inyo about sa pagninegosyo. Hindi naman po ako perfecto para mag-advise na lalago po talaga yung negosyo natin, no? So ito lang, advance lang tayo, no? Kung magnegosyo tayo guys, kagaya nito mga small na sari-sari store or ano pa ba yung mga online selling, ganyan. So yung budget natin sa tindahan, huwag natin bawasan. Kundi kailangan dagdagan pa natin, no? Kasi pag yan ginagawa mo na yung puhunan mo, diyan kakuha ng pangonsumo or sa mga bayarin sa tindaha, sa kuryente, tubig, is wala ka na iibalik, wala ka nang ipambili pabalik, no? Pag yan po yung ginagawa mo, diyan ka manguha ng konsumo ninyo sa kita mo sa tindahan. So kailangan pag may ganito ka, kailangan dagdagan mo pa, wag mong bawasan, no? Kasi I think lalago po talaga yung tindahan ninyo pag yan po yung ginagawa ninyo guys, di ba? Kasi karamihan po kasi sa pag magtinda is after mga ilang buwan wala nang paninda kasi yun nga, diyan sila kumukuha ng pangonsumo o yung mga pambayad ng utang, mga ganyan, mga tubig, kuryente. So once again, ang tips ko sa inyo is huwag niyong bawasan yung puhunan ninyo, kundi mas dagdagan nyo pa, no? So yun lang guys, para lagong aasinso po tayo sa ating pagninegosyo, di ba? Namin guys. So ipakita ko sa inyo, isa-isahin po natin. Yan, so meron tayo ditong sila, may gate po talaga, no? Ayan, merong mga sabon, merong mga pampers diyan, mga diaper, mga ano pa dito. Meron din kaming siumay, oo. Kasi ka-Ate Dins po yung siumay. Tapos meron din tayo dito mga biskwit, yan, mga chichirya, mga kape, mga noodles. Iba't iba po talaga yung mga paninda namin dito guys. Kasi gusto namin kung ano yung mga daily needs ng sa bahay. Yun po yung aming bibilhin. For example, yung mga sabon, oo, yung mga shampoo, tapos yung mga pang sahog, no? Yung panlasa, oo, yung patis, yan, mga suka, iba po talaga guys. Meron din kami dito mga tawag dito. Yes, yung mga mga itlog, oo, yung mga edible, ganyan guys. Iba't sari-sari po talaga yung binibinta namin. Siyempre, meron tayo dito mga paborito ng mga bata, yung mga junk foods. Kasi, yan nga, yung mga, yung mga Downy, Dale, at saka mga kindi, oo, yung mga kindi. Yan, ano pa ba yun? Yes, meron kami dito mga katol. May katol, tapos ano pa ba dito? Yan, mga pasit canton. Yan guys, so isahin natin po yung aming mga paninda. Meron kami ditong mga munggo. Yan, mga munggos. Ayan, so ipakita ko na sa inyo. Isa-isahin po natin para at least makikita ninyo guys, no? So, ayan, dito tayo magsimula sa itaas, no? So, dito sa itaas, guys, meron ditong senyorita, yan, mga carne norte, beef loaf, yan. Tapos, yun nga, yung mga chichirya. Kompleto talaga yan, guys. Merong beef loaf, merong carne norte. Meron din kami mga waulam, mga ganyan. Pakseo, yan, mga kalderita, yan. So, merong senyorita, hot and spicy po, yan. So, dito naman, meron din tayo dito mga chichirya, yan. Isang mga, yan, mga biscuit, mga choco tops, tapos, yun nga, mga Rebisco, yes. Mga Skyflakes, yan. Yan po yung mga paninda namin. Tapos, dito naman po sa, yan o, may mga kindi, tapos dito na may milkita. Tapos, ayan. Yan, mga bubble gum, no? Tapos, dito naman, guys, meron kami dito mga diaper, mga tissue, yes. May mga tissue. Tapos, yan, mga pasit canton. Oo.
mga pasit canton. Tapos dito guys, meron din mga sugar, yan, white sugar. Tapos meron din brown sugar, oo. Tapos dito naman, meron din tayo ditong bihon, may bihon. Tapos yan, lakimi, chicken, at saka beef, oo. Meron din spicy labuyo, oo. Lakimi po din yan. Tapos dito naman guys, meron din tayong homie, yung lakimi pasit canton, kulay green. Tapos yung original na pasit canton, yan. Tapos dito, meron din tayo ditong extra hot pasit canton. Yes, paborito ko yung extra hot na yan. So dito naman tayo guys, meron din kami ditong mga Rexona, mga Joy. Tapos meron kami ditong patis, yes, yung pack lang. Tapos yung ginisa, tapos yung sinigang pang sahog. Meron din ditong mamashi, yan, sauce sa Magic Sarap. Tapos yun nga, Ajinomoto, yan po yung sari-sari na paninda namin guys. Tapos dito meron din dito mga yan, panggamit ng sa babae, yan, meron din ditong mga pambata, mga diaper. Tapos yun nga, katol, tapos puspuro, yan. So meron ding budget pack na Silver Swan na patis at saka suka. So dito naman tayo sa ubos. Meron din ditong yan, merong ang tawag dito, chlorine. Meron kami mga yan, Ipicacent, Omega, yan, mga sabon. Yan talaga guys, kumpleto tayo. May pulbos, mayroong gapas, meron ding mga sabon, Junrox. Siyempre meron tayo ditong Green Cross na sabon. Tapos dito meron ding yan, munggo. Tapos may mga bulad tayo dito, mga tuyo. Yan, tuyo na tuloy. Tapos meron din tayo ditong cornstarch. Tapos itong pang miswa at saka udong. Oo. So dito tayo sa loob guys. Ipakita ko sa inyo kasi marami pa dito. Dito naman na side kasi nga, di ba? Punong-puno talaga yan guys, no? Meron dito mga sabon na mga powder, yan. Yan. Yan, mga sabon din yan. Yan, iba talaga guys. Yan. So dito, meron din ditong itlog. Yes, meron tayong egg dito. Yan. Tapos, meron siumay dito guys. Siumay lang malakas, yan. Siumay yan. Pero, in-steam namin yan pag may mag-order, i-steam namin yan. Tapos, dito po yung sauce niya. Yan po yung sauce niya. Tapos, yan po yung mga kindi. Yan, ganyan. Yan po yung mga kindi. Tapos, dito yung mga yung para pang mainit, mga Milo, gatas, ganyan. Tapos steak, no? Tapos dito naman meron dito mga yan, nips. Yes, merong nips. Kompleto talaga yan guys. Tapos dito meron naman ditong edible. Yes, ito yung edible namin. Tapos yan nga. Tapos yan, ano pa ba? Dito meron dito mga chichirya. May mga chichirya dito guys. Yan, sari-sari talaga yan guys, mga chichirya. Kasi yan po yung mga paborito ng mga bata. Ayan. So, yan. Tapos na po tayong mag-update sa ating munting tindahan. Ayan. Kita ko sa inyo, puno po talaga, no? Ayan. So, dito tayo sa at the front. Ayan. So, maraming salamat po sa panonood. Keep safe always and God bless everyone. Thank you po. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Maraming salamat guys. Ingat. Bye-bye po.